So, why? 1 minute na lang. Then, start na tayo. Paki-open ng cam nyo. Hindi ko kayo makita. Pag hindi naka-open cam, absent ha. Ma'am, may tagalmusal pa. Ay, nako, Jane Rose. Kaya nga nag-alas Nag-aalmusal 9, lang po. nag-alas 9 nga tayo para alas 8 mag-almusal kayo, di ba? Alas 8 ang klase natin, ha? Pangkain pa. So, why? Inaantok pa po. Ay, matulog ka na lang habang buhay. Dapat ata sinasali natin yung nanay nyo eh. Buti pa yung mga nanay nyo, nasali lagi sa PTC eh. Halos mapuno ang ano. Okay na, 9-10 na. Okay, so again, our subject is Humss 007, which is the community engagement, solidarity, and citizenship. So, ibang-iba siya sa Humss 001 na dati nating subject. More on arts siya. Merong analyzation pa rin naman din, more on creativity, but magkaiba to sa Humss 001. Humss 007 is one of your major subject in Humss. So, kinakailangan aralin po natin to kasi nga ito ay major nyo and kinakailangan nyo to in your daily life. So, before that, bago tayo magsimula, we're going to deepen our understanding about community. So, first, we're going to know the etymology or the origin of the word community. So, according to the PowerPoint, according to the PDF, community derives from the Latin word, what? Anong word po? You can use the chat box or you can raise your hand. Meron dyan sa Google Meet, then raise your hand or kaya kung naka-open naman yung cam nyo, magganito kayo. Na all. Oh, sino yun? Sino ito? Yes, Lindsay. Lindsay. Ano po, derive po siya sa Latin na communistas, which means po is fellowship. Okay. So now, that communitas in English is, or the definition is fellowship. Now, how would you define the word fellowship? Ano po pag sinabi nating fellowship? You can raise your hand and or you can use the chat box here to answer my question po. What do we mean by fellowship? Ano po pag sinabi nating fellowship? Yes, Geraldine. Parang parang samahan po ng mga tao na nag-share ng same interest. Okay, very good. Hindi siya parang, kundi yun talaga yung meaning ng fellowship. So, Opo. it defined as gathering or a group of people who shared or who have commonalities kung saan makikita natin that there's a sense of belongingness or a feeling of belongingness. Next is meron tayong Latin roots of communitas which is the communis. In English is common or means common. Now, what do we mean by common? Ano po pag sinabi natin common? Anyone? May pagkakatulad po. Okay, may pagkakatulad. What else? Geraldine. Ay, napindot po. Ano po? Sorry, ma'am, napindot. napindot Pero po na. parang sige po. Pag Sige. common po, feeling ko ma'am pag common, parang yung mga usual na attribute or yung mga karaniwang nangyayari Okay. or nakagalian or ganun po. Very good. So, pag sinabi natin common, or pag sinabi natin there's a particular in common on us, ibig sabihin may parang mayroong pagkakatulad tayo. Mayroon tayong similarities, which is karaniwan na or common na talaga na meron tayong lahat. Parang ganon. Okay? Next.
Meron ding that common or that communist is hinati ulit sa com and munity. Pag sinabi nating com in English is with. Pag sinabi naman nating munity, ibig sabihin naman nun ay to strengthen, to defend, to fortify, etc. Wait pala. Yung common doon sa PDF or PPT, typo error po siya. Ang spelling po talaga niya ay C-O-M-M-O-N. So, sorry kasi typo error yun nandoon sa PPT or PDF. So, the common, ang spelling niya ay C-O-M-M-O-N. Hindi yung nandun sa PowerPoint and hindi yung nandun sa PPT, sa PDF. Okay? Next. So, pag sinabi natin common, di ba, with and to strengthen or to defend or to fortify, ibig sabihin, mas napapatibay daw yung connection natin sa isa't isa or yung pakikitungo natin sa isa't isa once na meron tayong similarities or once na meron tayong commonalities sa ibang tao. Okay? So, do you believe the quote with same feathers flocks together? Do you believe dun sa quote na yon? Anyone? You can raise your hand po or you can say sa chat na yes po. Ako, ganun. Yes, princess. Yes po. Why po? Kasi po syempre kapag po parehas kayo ng pinaniniwalaan, mas magkakaintindihan po kayo para pong wala pong pagmumulan ng misunderstanding kasi parehas nga po kayo ng pinaniniwalaan po. Okay, very good, Castrense. How about Lindsay Glee po? Ma'am, ganun din po. Kasi po, di ba, kung sa observation po natin, kung magkaiba po kayo ng pinaniniwalaan, wala pong mangyayaring pagkakaisa. Puro gulo lang po ang maidudulot nun. Okay, very good. How about you, Geraldine Oshel? Ma'am, tama. Tama po yung mga sinabi po nila. Dugtong ako na lang po. Pag po kasi pare-parehas tayo ng will, ano po, parang less po yung conflicts. Hindi po tulad, halimbawa, sa isang classroom, Yes. may cheer dance. Di ba po, parang ang daming ideas. Tapos doon talaga nasusubok yung pagsasama ng isang classroom ng mga students. Kasi po, iba-iba yung idea. Pero kapag pare-parehas tayo ng idea, tinutulungan natin yung isa't isa tumaas. Nagsasama-sama yung mga idea natin hanggang sa nagka-come up tayo sa isang magandang decision. Tapos yun, nagiging successful po. Ganun. Okay, exactly. Tama po yun. Next, Carlo. Carlo Del Yolia. Carlo, nag-raise hand ka. Ma'am, ano po yung tanong, ma'am? Same feathers flocks together. Do you believe in that quote? And why? Yes, ma'am. Why po? Ma'am, ano po? Hi. Do you believe to the quote, same feathers flocks together? Teka lang, ma'am, lalo speaker ko. Kaya na. Okay. Last one, LJ Gatpandan. Last one, LJ. Ano po? Di ba po, Naka-record po, Naka-record. Yes po. katulad na po ng sinabi po nila, pag po meron pong, same interest po sa isang bagay, mas magkakaroon po tayo doon ng unity. Pag nagkaroon po tayo ng unity nga po, doon po tayo magka-come up po talaga kung ano po yung gusto po natin mangyari. Okay, very good. And sometimes, pag kasi totally opposite kayo, lalo-lalo na pag sa relasyon, ang hirap, parang ang hirap i-work out. Lalo't wala talaga kayong tulad, as in wala talaga kayong common sa isa't isa. And mahirap pagsamahin ng introvert at extrovert. Eh, gusto ng isa tahimik lang, ang gusto ng isa wild, nagwawala, nag-iingay. So, ang hirap pagsamahin ng dalawang tao na totally opposite. And tulad nga ng sinabi ninyo, tulad ng sinabi ni Geraldine, Vinci, etc., nagkakaroon ng mga conflicts, chaos, once na totally opposite ang dalawang tao o yung iba't ibang groups ng people. Next. Now, bago ko pinapanood sa inyo yung video, bago ko binigay sa inyo yung PPT, yung PDF,
ano muna yung meaning nyo ng community? Bago nyo nabasa lahat, bago kayo nakapag Google ng meaning ng community, ano yung meaning nyo para sa inyo pag sinabi natin community? Yes, Geraldine, Rochelle? Ma'am, hindi po ako tumaas. Okay, Andrea, Kylie Navo. Andrea. Dito po parang nahuhubog yung mga bata. Dun po yung Okay. mga nakakasama niya po yung nakakaapekto sa kung ano siya magiging sa paglaki niya. Okay, very good. What else po? Rain Perea. Rain Ano po? Perea. Group po ng people na nagkakaisa. Okay, group of people na nagkakaisa. Diane Garcia. Ma'am, ano po, community is the place where we belong na dun po tayo nasa-shape yung pagkatao po natin. Okay, very good. Jane Rose Guarin. Yung community po ay magkakapareho po tayo ng kultura, tradisyon, at saka po ng mga pinaniniwala. Ganun. Okay, very good. Kaina, last one. Kaina Di Mapilis. Sa community po, yung doon po may mga tao po na nakatira po sa same place lang po. Okay, very good. Napaka-active naman ng Taurus ko. Nako. Okay. Opo. Sino yon? Last, Melencia, Temido. Last na talaga. Last, Melencia. Ma'am, yung community po, yung sa bawat lugar po, binubuo po ng pangkat po ng bawat pamilya. Tulad po ng, di ba po, magkakapit-bahay po, ganun. Dapat po meron po silang pag-uunawaan, tas nagtutulungan po. Para po, magkaroon po ng pagkakaisa, ganun po. Okay, very good. But the simplest meaning na kapag tinanong mo ang isang bata, ano sa tingin mo ang community? Ang nasa isip agad nila is the city, the barangay, the town, the facilities, the establishment. Yun yung talagang pinaka tumatatak sa utak natin once na narinig natin yung word na community. But because nakita natin yung mga PowerPoint, PDF, nakapagbasa-basa tayo, nagkaroon tayo ng ibang ideya about sa community. Okay? Now, we move forward to the video po. Di ba nag-send ako ng video? In that video, so sinabi nyo na rin naman kung ano yung mga meaning ng community. Nandun na rin sa video, nandun na rin sa sinagot nyo kanina. So first, we can define the community in terms of geographical location. Ibig sabihin, the group of people living in the same place can be called or can be defined as community. Pag magkakapit-bahay kayo, isang barangay nyo, isa yung place na tinatayuan nyo, territory nyo, pwede siyang sabihin na community. So, we define community in terms of geographical terms. Next one is a group of people living in the same place with a particular in common. So, group of people po na meron silang shared interest, shared culture, shared language, tulad sila ng kultura, tulad sila ng tradisyon, tulad sila ng practices. So, hindi lang siya ma-identify through geographical terms. We can define community also through the shared interest na meron ang bawat isa doon sa isang community. Next naman is, community cannot be called as community without the unity in that community. Ibig sabihin, hindi daw matatawag na community ang isang community kung wala naman silang cooperation sa isa't isa. In terms of community, people helping people when they needed the most. Ibig sabihin po, kailangan mapakita doon na meron silang cooperation and solidarity. So, ibig sabihin, hindi lang siya basta magkapit-bahay kayo, community niyo na siya. Okay? Nagigets po ba? Taurus, nagigets po ba? Opo. Okay. So, let's move forward. Nakikita niyo yung PowerPoint pa? Nakikita niyo ba? Or no? Opo. Okay. Wait lang. Nakita po. Naglo-loading siya. Wait lang nga, naglo-loading yung PowerPoint natin. Wait naman. May laman? May laman sa inyo? Wala po. Wala rin sa akin eh. Wait lang nga.
Ayun, okay. Wala po. Sorry naman, ito na. Next, in terms of community, meron tayong tinatawag na community actions and community dynamics. In terms of community dynamics, din po makikita natin yung changes and improvements of our society. Bakit po kinakailangan na malaman natin yung pagbabago at yung mga improvements na meron ng ating society o ang ating community? Yes, Geraldine. Kailangan po natin malaman kung may nagbabago para malaman po natin kung effective po ba yung pamamahala na binibigay po sa atin na nakakataas sa atin. Para po nalaman po natin na hindi effective, then we will seek for the room of improvement. Yes, exactly. What else po? What else? You can raise your hand po. Nakikita ko naman kung sino yung nag-raise hand. Yung raise hand, hindi yung ganito yung sa Google Meet. What else po? Why do we need to be aware? And why do we need to know the changes and improvements in our society? Yes, Lynn Sigli po. Ma'am, Yes po. bilang po, bilang nasasakup, Nasasakupan. ma'am, Lindsay. bilang po, parte ng komunidad, dapat po talagang Yes, laggers. Lag siya, no? Lag siya? Oh. Ah. Okay na, Lindsay? Chat mo na lang, ha? Chat Okay mo na na? lang. Naglalag ka, chat mo na lang. okay na po. Okay, sige. Andrea Kylie. Ano po? Kailangan po malaman yan kasi po, 'di ba, araw-araw may pagbabagong nangyayari. Yeah. Tapos tayo po bilang tao, kailangan nating parang makakope sa pagbabago ng environment. Yun po. Okay, very good. Next, last one, Irish Crusada. Irish. Para po makapag-adjust po tayo. Halimbawa po, may bago po palang batas, tas hindi natin alam. Tas nakagawa po tayo ng kasalanan. Hindi naman po pwedeng i-reason natin na hindi natin alam na may ganong batas. Dapat po, alam po natin kung ano yung mga nagbabago. Okay, very good. So, in terms of improvement of our society, kinakailangan natin na malaman yan for us to learn from our mistakes. Do you believe that history repeats itself? Guys, do you Yes. believe that history repeats itself? Yes, ma'am. Why Only if po? we allow it. Yeah, if we only allow it. And that's why kinakailangan we know the trends, we know how we cope up to those changes, lalo na alam mo na palang nangyari na tapos gagawin mo pa din. Nagigets po ba ako? Nagigets po? Yes, ma'am. Okay, dun sa in terms of weather, kahit sa weather, di ba, nakikita natin kung uulan ba ngayong bukas or sa makalawa or what. Kasi nga, nakikita nila na yung trend. Kasi nga, history repeats itself. And next naman, for us to cope up with the changes, for example, hindi tayo ganun kahanda during pandemic kasi hindi naman siya totally nagkaroon ng pandemic during, parang first time to, di ba? Yung pandemic na talagang buong mundo, di ba? Doon meron na rin dati na parang kumalat na sakit pero hindi naman ganun kalala na katulad ng sa COVID. Now, I think naman siguro once na 'di ba mayroong variant, bagong variant na COVID. Sana talaga iba na yung way ngayon ng government para dun sa COVID na new variant na COVID ngayon. But still, nakikita pa rin natin wala pa rin silang ginagawa kahit meron na nakapasok na positive daw dun sa second variant nung COVID. So, titingnan natin kung ano yung mangyayari this year. Kung ano yung solusyon nila since nalaman na natin yung sitwasyon last year. Okay? Next po. So, paano magkakaroon ng changes and development in our society? It was through community action. Ibig sabihin, you need to engage yourself in our community. So, kinakailangan
aksyonan natin yung mga bagay na dapat nating aksyonan. Okay? So, yung changes po, hindi mawawala. Nothing is permanent in this world, right? So, ibig sabihin, lagi talagang may pagbabago. But yung improvement, mahirap siya. Kasi yung changes, it's either negative or it's either positive. So, doon tayo sa improvement which is positive and not negative. So, in terms of community action, they seek to provide the essential needs na kinakailangan ng community. Okay? Next, even community refers to geographical location, it doesn't always include everyone within in the area. Why? Within the area. Why? Bakit po? Even community refers to geographical location, it doesn't always include everyone within the area. Why? Anyone? Raise your hand po. Yes, Debbie. Debbie Marie Manalo. Ano po, ma'am? Kaya po natin masasabi na kahit yung sinasabi na ang community ay base sa geographical location, hindi po lahat po ikasama doon. Yung ibang tao po or ibang part ng community ay minsan taliwas po dun sa iba po na kasama doon sa community na tinutukoy o doon sa geographical location na kasama doon sa community. Okay, exactly. Ibig sabihin po, for example, we are part of Cavite. Lahat tayo ay taga Cavite. So, we belong to Cavite community. But, hindi pa rin man natin may tatanggi na meron tayong different culture in the territory of Cavite. Meron tayong different religion. Meron tayong different language, etc. So, ibig sabihin, hindi porke kabarangay kita ay talagang totally tulad tayong dalawa. Kasi meron tayong pagkakaiba pa rin. Kumbaga, ang nag-unite lang sa atin or nagkaroon lang tayo ng connection because of geographical location. But the rest, wala na. Nagigets po ba? Nagigets po? Opo. Kasi, ang community can be defined as geographical location, can be defined as shared interests, commonalities, etc., or can be defined as the unity of the members of the community. Okay? Hindi mo siya ma-define as geographical terms lang. So, here, we're going to deepen our understanding in the community since community is mababanggit natin sa discussion natin lagi. Okay? Next. Malakas ba yung boses ko or mahina? Narinig po ba ng maayos? Malakas po. Next. Ay, nag-ano na siya. Hindi siya nag-loading ng ayos. Okay. Next question. Do you belong to more than one community? Why and how? Yes, Princess Castren. Strengths po. Castren, sorry. Ayun po. Opo po. Belong po ako sa more than one community. Kasi po, di ba po pag community nga po, madami naman pong iba't ibang community sa religious po, yung mga sa educational purposes po, ganun po. So, as a student po, syempre, belong po ako sa komunidad ng pang-edukasyon po. Tapos po, social community din po kasi po, kasama ko po yung family and friends ko po. Ayun po. Okay, very good. Exactly. Next, Andrea Cosa. Andrea Cosa. Ma'am, ganun din po, ano po. Kasi po kasali po kami sa circle of friends. Nag-share po kami ng common interest, kaya po masasabi po yung isa din pong community. Okay, very good. So, dito pa lang, hindi pa tayo nag-deeper lesson. Nagigets ko na kung ano yung community.
So, we are belong to more than one community. For example, o kaya yung simplest example is, ang family natin is our community. Once na umalis ka ng bahay mo, marami kang community. Like yung barangay mo, community mo yon. Yung religion mo, community mo yon. At pag lumabas ka ng bahay mo, pumunta ka ng school, ang school mo, community mo rin yon. Ang section mo, community rin yon. Ang Taurus, matatawag din natin siyang community. Nagigets po ba? So here, we're going to realize that we are part of a larger group. Dito natin masasabi na no man is an island. Kasi paglabas mo pala ng bahay mo, ang dami mo ng connection sa ibang tao. Although yung network nyo or yung connection nyo is hindi ganun kataas, but still connected pa rin tayo sa isa't isa. Okay? Kahit nasa malayo silang lugar, but still, meron pa rin kayong commonalities. Ano yung commonalities nyo? Nasa sa isa kayong territory, which is the Philippines. Do you get it po? Nagigets po ba natin? Yes po. So, it is the foundation of our subject. So, then, kinakailangan, we need to understand the community first. Okay? Next. How do communities emerge? Once who says emerge, paano siya sumusulpot? Paano siya lumilitaw? Paano siya nabubuo? So, paano po na-emerge ang communities? Anyone? Princess Castrense. Try po. Nag-emerge po siya kapag po nagsama-sama po or nagkaroon ng pagkakaisa po yung mga taong meron nga pong similarities sa paniniwala po. Ganun po. Nagkakaroon po ng bond or link po. Okay, very good. Meron pa po ba ang ibang sasagot? Tama po yung sinabi niya. Meron pa po bang idadagdag? Wala na. Okay, so the vital or the important part in the community is the human beings. But without the connection, without the commonalities or similarities on us, there is no community. Why? Because yung connection o yung relasyon nyo sa ibang tao, yun yung nagpapatibay at bumubuo sa community. Also, the factors why communities emerge is because of the different establishment na meron ang society. Kung walang school, kung hindi kayo pumasok sa Olivares College, magkakakilala po ba kayo? Maybe in barangay, yun yung mga possibilities na magkakakilala kayo. So, yung mga institution, yung mga establishment, tumutulong siya para magkaroon din ng bond or para mag-form ng community. Next naman, kung kayo ay hindi nag-aral sa Olivares, siguro hindi niyo makikilala yung iba niyong kaklase sa Taurus. Ayan. Okay, nagigets po ba? Nagigets po ba? Opo. Okay. Pag po may tanong tanong lang. Next. So we're going to differentiate the society and community. Oftentimes, we interchangeably use society and community as one. Pag sinabing society, akala natin community na yon. Pag sinabi namang community, akala natin society din yun. So, meron siyang pagkakaiba. So, we're going to differentiate the society and community by completing the sentences here. Bakit siya incomplete? Bakit siya may blank? For me to know kung talagang binasa niyo talaga yung PDF at saka yung PowerPoint. So, nandyan yan sa PowerPoint, nandyan yan sa PDF na sinend ko sa Messenger and also sa Schoology. So, sa people muna tayo. Okay, Princess Castrense, how will you differentiate the society and community in terms of people? Sa society po, it refers to all classes of people po. While in community po, ano lang po siya, particular lang po. Bakit Hindi kaya? Bakit kaya particular lang sa community? Kasi nga po, di ba po, pag community po, hindi mo po masasabi na isang community yun kapag po, wala po kayong isang pinaniniwalaan, hindi, magkakaiba po yung pananiniwalaan nyo. So, bilang lang po, community ka po kapag po meron kayong isang goal o isang pinaniniwalaan. Sa society naman po, kaya po all classes, kasi po, basta po lahat po ng tao, kesyo
parehas po kayo ng pinaniniwalaan o hindi, belong po kayo sa society. Okay, exactly. Very good. Ibig sabihin, in terms of the society, regardless of your gender, your culture, your language, you are part of the society. But in terms of community, it is a particular group of people that shared common interests, common culture, etc. Example, lahat tayo ay may religion. Yun sa society. Now, in terms of community, merong INC, born again, binabay group siya. And different groups, different culture, different traits, different practices. Okay? Next, in terms of society, the adjectival form is social, while the community is what? Raise your hand. Wala pang nasagot na lalaki, ah. Ayaw magsagot. Tatawagin ko kayo pag walang nagre-raise hand. Bukod kay princess, pag sinabi natin society, it means social, while community, it means what? In terms of adjectival form, ha? Raise your hand. Anyone? Yes, Andrea, Kylie. Ano po? Communal po. Okay. Ano po kaya yung pinagkaiba ng social sa communal in terms of differentiating society and community? Hindi ko po alam. Okay. So, call a friend tayo. Sino po ang pwedeng makapag-explain ng society, social, community, communal, bukod kay princess? Iba naman. Bukod kay princess. Pag wala siya talaga, na rin din po ko tawagin ko. No idea? Sige, princess, castrense. Ayun, Jane Rose. Jane Rose. Ma'am, try lang. Okay Para po. di ko lang. Opo. Yung ano po, yung social po within the society lang po. While the communal is within the community lang po. Okay. Ano kaya pag sinabi natin within the society po and within the community po? Can you please elaborate your answer po? Hindi ko po alam. Tama yung answer mo kasi hindi mo siya ma-depensahan. Yes, Geraldine. Ang joke lang, ano pala, parang ang complicated sa social. Parang, ano ba yun? Basta ano po, pag sa social po, socializing. Tapos basta po sa communally, tawag dito, kumaga yung members, nagsa-socialize, but, although may purpose din yung sa social, ayoko na nga man. Basta sa communal may common purpose or what. Okay, kay Castrense tayo. Castrense. Try lang po. Okay. Ma'am, 'di ba po, kasi pag social po sa society, 'di ba po sabi nga po doon sa people, it refers to all people po, all classes of people. So sa society po, kapag po nag-i-interact sila, kahit sa lahat po sila ng tao, around people po na iba't iba po yung pinaniniwalaan. Kapag communal po, nakikipag-interact lang po sila or may relationship lang po sila sa merong common po na pinaniniwalaan po. Ganun po. Okay, very good. So, tama naman sinabi niyo, medyo kulang lang ng konti. Okay. Tumaas ulit si Jane Rose? Tumaas ulit ikaw? Hindi po, ma'am. Okay. Okay. So, here, kasi pag sinabi natin social, ang pumapasok agad sa isip natin is socializing with other people, right? But we're going to connect, kasi yung mga words natin, meron silang iba't ibang meaning, depende sa kung anong term. So, we're going to define social in the term of society. Pag sinabi natin social, ito ay mga societal issues na meron ang society in general. So, there are such laws, there are such practices, or there are such culture na sinusunod ng bawat isa, ng lahat ng tao, regardless of what culture you have, regardless of what gender you have. Ibig sabihin, hindi porke bakla ka or lalaki ka, magkaiba kayo ng batas. Isa lang yung batas na sinusunod nyo, which is the Bill of Rights of 1987 Constitution in general. Pero pag sinabi natin communal, since it belongs to particular group of people only, may mga bagay na hindi lahat ng tao ay
sinusunod or ginagawa yung practices na meron kayo. Example, INC and born again is totally opposite to one another in the sense, ay hindi pala, hindi not totally. Meron lang mga sectors na iba sila. Like ang INC, bawal silang kumain or hindi sila kumakain ng dinuguan. But in terms of born again, Catholic, kumakain sila ng dinuguan. So, ibig sabihin, in terms of communal, it is used by particular group of people. But in society, in terms of social, it is used in general ng lahat ng tao. Nagigets po ba ako? Nagigets po? Opo. Okay. Another example, in terms of language. In terms of language, sa Pilipinas, syempre, ang pinaka-medium natin is Tagalog. But in terms of community, meron pang mga Bicolano, Waraynon, Ilocano, but still they used to speak also Tagalog. In international naman, of course, our medium of instruction is English. Right? But every country has may iba't iba silang language. Nagigets po in terms of society and community? Opo. Okay. Another example, in terms of religion, in general, may mga protocol ang mga simbahan na hindi pwede na 10% lang yung pwedeng sumimba. Which is lahat ng religion, lahat ng INC, born again, Catholic, sinusunod yung protocol na yon para siya sa lahat. Okay? Pero in terms of community, may mga sectors na iba't iba sila. Kung paano sila mag-worship, hindi sila tulad-tulad. Nagigets po? Opo. Okay, next. Ang society is blank while the community is smaller. Rain Aubrey. In society po, mas wider kesa po sa community. Bakit po kaya mas wider ang society kesa sa community? Kasi po yung society po, malaki po yung sakop niya halos lahat po ng tao. While community po, yung one place lang po. Okay, exactly. So, now, makikita natin na talagang naiintindihan nyo yung meaning ng community at meaning ng society. You're not, hindi mo masasagutan na ang society is mas malaki at mas maliit ang community kung hindi mo naiintindihan yung simula pa lang. Since it refers to all classes of people, ang society, so malaki siya. Kasi regardless nga ng culture, etc., practices, nandun lahat. So, mas maliit ang community kesa sa society. And also, napakaraming community sa society. One community is just part of a society. Nagigets po? Parte lang siya ng society. Yung mga religion community natin, yung mga sports community natin, part lang siya ng society. Nagigets po? Nagigets po? Opo. Okay. Next, the trait in terms of society, it is heterogeneous. While the community, it is what? Yes, Geraldine. Homogeneous mo. Okay, ano po pag sinabi nating homogeneous? May magkakaiba po, ma'am. Homogeneous. Ay, sorry po, magkatulad po pa. Sorry. Okay. Nalito lang. Okay. So, can you please elaborate, Mishi, Respicio? Mishi. Yung ano po, yung homogeneous po sa community, nagseset po siya ng similar na beliefs po, values, mga ganun po. Tapos po sa heterogeneous po sa society, pare-parehas lang po yung ng mga values po na pinapakita. Ganun po. Okay, medyo nagkaano ka sa heterogeneous. Meron ganun. Pero tama yung homogeneous mo. Yes, Normelin, Barlig. Yun nga po ma'am, pag homogeneous po, sa loob po ng community, meron pong same beliefs or shared interest. Kapag heterogeneous naman po, may iba't ibang paniniwala po. Okay, very good. So, ito lang yon. Heterogeneous, more on differences and
May differences, may similarities. In terms of community, similarities lang. Alike lang. Pag society, hetero siya, and katulad, mix up siya, diverse siya, ibig sabihin. Heterogeneous and homogeneous will be heard dun sa subject na science. Diba po? So, yung mga trait na meron ang society, iba't iba. While in community, ang trait na meron sila is halos tulad-tulad lang. Since sila ay nabuo because of their connection. In territory po. In territory, a group of people with a common territory and culture interacting with one another. So, sa society yan. Ang example natin dyan is yung Pilipinas. Gaano man kalaki ang Pilipinas, gaano man kalayo tayo sa isa't isa, we may still belong to one territory. Kung kayo man ay nakatira sa Mindanao, may connection pa rin tayo kasi part ko pa rin ng society ko, kasi part pa rin ko ng Pilipinas. Okay? Pag sinabi naman natin community, a group of people living in the same place or having a particular in common. So dito, sa territory, halos hindi sila nagkakalayo kasi nga ang community is also part of the society. Okay? Huwag kayo masyadong malilito. Halos tulad lang sila actually. Kumbaga sa community, talagang ine-emphasize nila kung anong place ka talaga naroroon. Pero sa society, parang, ay ano naman, kung malayo ka, part pa rin naman yan ng Pilipinas eh. Parang ano, pag nakipagrelasyon ka sa ibang bansa, eh ano naman, kung malayo tayo sa isa't isa, isa lang naman yung tinatapakan natin, parang ganun. Okay, next. In terms of locality, a definite geographic area is not essential in society po. Pero pag sinabi daw ng community, a definite locality kinakailangan, and a group of people alone can form a community. It forms a community only when they reside a definite territory. Bakit kaya? Bakit essential yung community, yung locality nila, while in society, not an essential? Like what I state on my example. Sino? Yes, Geraldine. Geraldine. Ma'am, paulit nga po natin. Bakit society, a definite geographic area is not an essential, but in terms of community, it denotes a definite locality? Okay. For me, kaya po important po sa community since, di ba po, nasi-share po ng isang belief or what, kailangan po, halimbawa, kung angkop po dun sa beliefs nyo, yung environment, kaya kinabibilangan nyo. Kumbaga, ma'am, di ba, kumbaga sa church, kumbaga lang po sa church, di ba dapat po, kung ang community po ang religion ay INC, edi essential po talaga na dun sila sa church nila. While dun sa society po, kaya po hindi essential kasi po, di ba, broad or kumbaga sa malawak po. Kaya hindi po nagmamatter or hindi mahalaga kung ano man po yung geographic area na meron dun. Okay, very good. Nice example. What else po? Ano pa kaya? Ang pwede natin example. Okay, ganito yung sa mga barangay nyo, di ba? Sino mostly yung magkakatabi? Pag sa mga barangay. Magkakamag-anak po. Magkakamag-anak. And that is community. It denotes a definite locality. So sometimes talaga makikita natin compound mula sa unang kanto hanggang sa magtagpos ang kanto, magkakamag-anak yung mga yan. Ibig sabihin, hindi lang sila community in the sense that they are in place in same location, but they are community in the sense na meron sila talagang bloodline or connection sa isa't isa. So tulad ng sinabi ko kanina, ano naman kung sobrang layo mo sa akin, isa pa rin naman yung tinatapakan natin. And that is society. Kasi a definite geographic area is not an essential in terms of society. Kasi gaano ka man kalayo sa akin, parehas lang tayo ng sinusunod na batas. Parehas lang yung rights natin. Hindi magkaiba yung rights natin. Same lang. Nagigets po ba? Nagigets nyo? Apo.
Next, the we feeling sentiment is may be seen, sagutin ko na, may be seen or may not. But in terms of community, the we feeling sentiment is essential. Once it says we feeling, there's a sense or there's a feeling of belongingness. Bakit essential or kinakailangan ang we feeling sentiment in community? Pero sa society, may be seen or not. Bakit kaya? Yes, Andrea. Ang sabi niyo nga po sa society po, group of people po siya pero magkakaiba po ng paniniwala. Pero dun po sa community, madami po silang pagkakapareho kaya yun po yung parang yung mafe-feel nila. Okay, very good. Hazel Maranan. Yun nga po, yun kasi po 'di ba po sa community, yung parang nagse-share po sila ng same interest po, same values. Kaya po parang ano po sa kanila, mahalaga po sa kanila yung yung opinion po, parang idea ng bawat isa. Tapos po sa society nga po na nasa isang lang po kayo pero hindi po kayo nasa isang society lang po pero hindi po masyado nag-share ng mga values and interests katulad po sa community. Okay, very good. Last, Aliyah Reyes. Aliyah. Ma'am, kasi yung feeling of belongingness po sa community is important po since sabi nga po ni Hazel na sa community po nag-share po kayo doon ng same beliefs and values po, mga ganun po. Tapos when it comes to society naman po, yung belongingness din po, yung feeling po nun present din po, but we know po na we have different beliefs po, ganun po. But we Okay. are formed in a one society po. Okay, very good. So, the way feeling sentiment may be seen or may not in society kasi we cannot please everyone. And you know that, we know that, na hindi lahat ay mapiplease kasi nga meron tayong different perspective, different culture, different ideas. Okay? In terms of community, the we feeling already existed. Kumbaga nag-exist na siya since meron talaga kayong commonalities. Kaya nga kayo nagsama-sama kasi meron kayong goal na parehas. But sometimes, in a group, wala na kayong choice kasi maging parte na kayo. Like example, naging Taurus na kayo so wala na kayong choice. But as time goes by, I know na mabubuo rin yung community talaga sa inyo. So siguro naman ngayon, syempre, nung grade 11 kayo, hindi pa ganun, di ba, masyado. Kasi bago pa lang, hindi pa kayo nagkakakilala. But as time goes by, nagkakaroon na rin ng unity at nagkaroon na rin ng interaction with other students in Taurus. Okay po? So, yung we feeling, nandoon na. Pag pinuri ang, parang ano siya alam niyo yung parang domino effect. Pag merong achievement ang isa sa Taurus, parang lahat ng estudyante ng Taurus, achievement nila yon. Pag may nagawang mali ang isa, damay-damay na rin yon. Kasi nga, iisa lang kayo. Nagigets po ba? Nagigets niyo yun? Opo. Opo, ni-generalize po. Nag-generalize kayo. Kahit hindi naman lahat ipasaway. Kaso nga yun nga. Parang, ayan, ano ba yan? Daming mga kulang ng ano. So, hindi na napapansin yung mga ibang nagpapasa ng tama, papasa on time, kasi nga damay-damay na siya. So, kailangan meron kayong solidarity, isipin nyo na yung gagawin nyo ay ikapapahamak din ng iba. Kasi community kayo. And ang successful ng isa, ang success ng isa ay success din ng lahat. Don't feel, di ba minsan nai-insecure kayo, ganon. Huwag ganon. Next, in terms of objectives. The objectives and interests are more extensive and varied in society, while in community, it is comparatively less extensive and less varied. Bakit kaya? Bakit sa objective, it is more? Bakit sa community, it is less? Yung objectives. Anyone?
Pag sinabi nating objectives, parang mission, aims, goals, bakit mas varied, mas broad ang society kaysa sa community? Yes, Geraldine? Kaya po mas varied po yung objectives po sa society kasi po hindi pa po nila nabibuild up at the first place yung gusto nilang gawin kasi nga po iba-iba po sila. While sa community po, kumbaga nag-come up na po agad sila sa ganong idea kasi po 'di ba iisa nga lang po yung beliefs nila. Kumbaga mas madali po sa kanilang i-identify yung objectives nila. Okay, very good. So, since different people nga, unique nga tayong lahat, so medyo dun nagkakaroon tayo ng problema. Mas maraming ideas, mas maraming conflicts na nangyayari. Pero minsan, mas less extensive and less varied siya once na meron tayong similarities or tayo ay magkakaparehas lang ng perspective or idea. Okay? So, minsan nagkakagulo kayo once na nagkakaroon ng cheer dance. Kasi, alam ko naman, may cheer dance ba kayo dati? Yung nag-by group kayo lahat? Wala. Meron kayong ginawa na lahat kayo ng section? Meron po. Okay. So, sometimes, di ba, pag suggestion, pero ang nangyayari naman, hindi nakakapag-suggest yung iba. Di ba? So, majority wins na lang lagi. Ganun. Next. So, meron akong example dito. I live in Amoyong Alfonso, Cavite. So, doon ako nakatira. People live at Alfonso are all part of Cavite City and that is my society. Within that society, I teach at Olivares College, Tagaytay, and that would be a community. Because there is a high level of interaction between me, my coworkers, and my students. Kayo po bang Taurus ay part ng community ko? And part po ba ako ng community nyo? Yes or no? Yes. Bakit? Yes po. Bakit po? Bakit yes? Kasi? Yes. Bakit po? Kasi po, meron po kayong interaction sa mga student ng OCT po. Okay, very good. And parehas lang tayo. Like, sa OC ako nagtuturo, sa OC naman kayo nag-aaral. So, there's a possibility talaga na kahit hindi ko kayo advisory, may chance talaga na magkita tayo at makilala ko kayo at makilala niyo ako. So, may chance, may possibilities. But since naging advisory niyo ako, hindi lang subject teacher, mas high level yung interaction natin sa isa't isa. And that would be a community. Now, I am not part of the hospital PIM across the city because that's a different community of people. So, halimbawa, yung TMC dyan, yung nakikita niyo din sa may fora, pwedeng part siya ng community ng Tagaytay kung saan ako nagtatrabaho, pero iba siya sa community na kinabibilangan nila. Kasi hindi naman ako nagtatrabaho doon. I am a member of my neighborhood community in Amoyong, but I am not member of Brothers Neighborhood Community in Oplik. So, pwedeng mga kapitbahay ko or sa mismong Amoyong, community ko, pero hindi ko ka-community yung mga kabarangay ng kapatid ko. But I do belong to the Filipino society that my brother is also a part of. But still, may connection pa rin kami, kapatid ko siya, at parehas kami na Pilipino. Parehas kami ng society in general. Okay? Next. Why do we need to learn and understand community? So, I think naman na-internalize nyo na kung ano talaga yung ibig sabihin ng community. Now, the question is, why do we need to learn and understand community? Bakit po? Raise your hand. Sa tingin nyo, bakit natin kailangang aralin at intindihin ang salitang community? Raise your hand. Wala nag-raise hand. Yes, Normilin.
Syempre po, as ano po, a member po ng community, kailangan po nating malaman po 'yun para aware po tayo sa mga nangyayari po sa loob ng community. Okay, very good. For our awareness, what else pa po? Ano pa? Bakit kailangan nating pag-aralan itong si community? Bakit kaya? Bukod sa awareness, ano pa? Ano pa? Bukod doon, for us to aware. Yes, Geraldine. Where do we really belong? Or if we really belong sa community na meron tayo ngayon. Tsaka para po mas ma-enhance po yung idea natin sa isang community. Yes. Para malaman natin yung sense of belongingness na kung kung tama ba talaga na maging parte tayo nito. Kung parte ba talaga tayo nito. Parang ganun. Tama. Yes. Princess Castrense? Parang gano'n din po yung sinabi ni Ate Geraldine. Kasi po 'di ba, ang community po ay binubuo rin po nating mga tao. So, sino po ba dapat dapat po tayong tao bilang parte po ng isang komunidad, dapat po alam natin tsaka nauunawaan natin ito. Kasi nga po, wala pong gagawa ng aksyon para po ma-enhance yung community natin kung hindi tayo. Real talk yun. Next is LJ Gatpandan. LJ. Pag po alam po natin yung sa communities, ito po yung ma-appreciate po natin yung daily interaction po natin sa iba. Tapos doon nga po, malolocate po natin yung sarili po natin sa social connection po natin sa isa't isa po. Okay, very good. Last, Rain Aubrey. Rain? Ano po ma'am, para po ma-develop yung companionship po ng bawat isa. Tsaka po para po malaman yung strength and weaknesses po. Yes, very good. Mishi, Para po malaman po natin yung kaimportantehan po ng pagtutulungan at yung differences po ng mga tao sa isang community. Okay, very good. So we need to learn and understand community for us to appreciate the interaction to other people. Sometimes kasi hindi natin nare-realize or hindi natin na-appreciate yung pakikipag-usap natin sa ibang tao. Sometimes nga parang kapag namatay na yung tao, doon pa lang natin ma-realize na dapat pala nag-invest ka ng time sa kanya. Lalo-lalo na sa parents natin. Dapat pala kinikwentuhan mo siya ano nangyayari sa iyo. So hindi lang siya sa family, also outside in the community. Even your friends na akala mo introvert lang talaga, na akala mo o kaya yung mga friends mo na akala mo ang saya-saya, yung pala, tapos mapabilita mo nag-suicide na. Alam niyo yun? So we need to invest our time for us to learn how people interact to one another, how community form, and for us to realize the importance of socializing with other people, to be a listener, to be a talkative also, kasi hindi man is an island, ano pa ba? For us to realize that we are part of a bigger community. Hindi ka nag-iisa, no man is an island, hindi ka mabubuhay ng mag-isa ka lang. Hindi pwedeng nasa kwarto ka lang lagi. Ganon. Nagigets niyo po ako doon? Nagigets po? Okay. Next. Opo. Community will not exist without the individual human beings. But community is not just the people who are in it. Ano pong ibig sabihin nito? Yes, Mishi Respicio. Mishi. Hindi ako nataalas. Wait lang po. Diba? Sorry. Okay, we'll sandali. Community will not exist without the individual human beings, but community is not just the people who are in it. Ano pong ibig sabihin nun? You can raise your hand if you want to speak po. Yes, Geraldine. Ma'am, yung sa reputation po na yan, tama naman po. Hindi naman po mabubuo ang isang komunidad kung wala ang bawat individual. Pero,
iba 'di ba po, kaya po nagme-merge yung mga individuals is gawa po ng mga beliefs and culture na pinaniniwalaan nila. So, I think, yun po. Kaya po ma-matter po yun. Yung hindi lang po tao yung mahalaga dun sa isang Okay, community. exactly. So, ibig sabihin lang, what's the sense of a group of people if there's no unity, if there's no connection on us? Yes, ang daming-daming tao pero wala naman kayong connection sa isa't isa, wala naman kayong relationship or interrelationship to one another. Ibig sabihin, ang community is exist na talaga in the sense that culture exists, beliefs are exist, perspectives, ideas exist. Bago tayo isilang sa mundo at kahit tayo ay mamatay, the community is existing because of our culture, because of our beliefs. Nagigets po? Opo. That's why ang community is can be seen as organism. Para siyang organism na naipapasa to the next generation, nagtatranscend sa human beings, while the society is a super organic, like it's set of learning, ideas, expectation, behaviors of human beings. Kasi sa society, nandoon na lahat-lahat yung meron sa community. Okay? Kung gaano karami ang meron sa community, ganun din or mas higit pa ang meron sa society. Okay, nagigets po? Opo. Next. However, community is not a harmonious unity. 'Di ba? Ang third definition natin for community is that if there is no unity, it cannot be called community. But don't expect or don't assume na ang community lagi ay may harmonious unity. Ang Taurus po ay community, pero hindi natin dapat expect na talagang solid kayo, na talagang hindi kayo nag-aaway, ganyan. Kasi puwedeng may similarities lang kayo, puwedeng may connection kayo sa isa't isa, pero tao lang din kayo and nobody's perfect and meron kayong iba't ibang ideya. Puwedeng tama sa kanya, puwedeng mali sa'yo, puwedeng okay sa kanya, puwedeng hindi okay sa kanya. That's why community is full of functions, struggles, conflicts because of our differences. Kahit kayo ay pinagsama-sama, pinagbuklod-buklod sa isang section, alam natin na meron tayong iba't ibang religion. Merong mayaman, merong mahirap, may upper class, may middle class, education level or yung pagkakaintindi natin, iba din. Our language, our income, our financial, magkakaiba. That's why nagkakaroon tayo ng mga conflicts because of our differences. Now, we're going to enjoy our similarities, celebrate our similarities, and even our differences po. Kasi sometimes, mas okay din naman na iba-iba tayo kasi doon mas nagiging makulay yung buhay natin. Ang pangit din naman kung, example na lang yung pangalan. Ang pangit naman kung pare-parehas tayo ng pangalan, right? So sometimes, okay din na magkakaiba din tayo. Pero always remember na hindi siya harmonious yung community natin. Nagigets po dito? Yes Okay. po. Because of that, nagkakaroon tayo ng discrimination. But for me, para sa akin na, tayo lang naman yung nagbibigay ng standard eh. Parang tayo lang yung nagbibigay ng maganda at pangit. Wala naman talagang perfect na ay maganda ka. Tayo lang yung nagbibigay. Tao lang mismo yung nagbibigay ng standard kung ano yung maganda at kung ano ang okay. So, ang mali dito is yung perspective or yung pananaw ng isang tao. Pero nobody's perfect, hindi natin sila masisisi. And we cannot please everybody. Okay, next. Next is the perspectives of community. Here we're going to tackle the different perspectives on how to study the community po. So meron tayong social science perspectives. In social science perspective, it focuses on the history and origin of the community. So it focuses on the social dimension of life.
It focuses on the interaction of people to other people. Okay? So, paano sila nagbaban, paano sila na-perform. So, nandito siya sa social science perspective. And in terms of social science perspective, inaaral niya lahat-lahat ang meron sa tao. Ang fields na meron dyan ay psychology, anthropology, political science, history, etc. Madami pa. So, lahat ng mga fields na yon is connected to human beings. And since you are Humss, Humanities, Social, and Sciences, meron, siguro nabanggit na rin sa inyo yon, yung mga politics, archaeology, anthropology, psychology, etc. Kasi itatackle yan sa Hum's strand. Okay? Next, a community has loosely boundaries. Pag sinabi po natin loosely or loose, not firm, detach, nade-detach, not constrained, na-expand, no limits. Pwedeng mawala, pwedeng nandyan. So, paano natin nasabi that a community has loosely boundaries? Sino po ang makakapag-elaborate? If loosely or loose means not firm, detached, or na-expand, no limits. Ano ibig sabihin po kaya niyan? Anyone? You can raise your hand po. Bakit nasabi na a community has loosely boundaries? Raise your hand. Magtatawag ako pag wala nag-raise ng hand. Sige, tawagin ko si Aliyah Biernesa. Aliyah. Can you please open your microphone, Aliyah? Aliyah. Aliyah. Wala siya? Kyla Hoya. Kyla, can you please open your microphone? Kyla Hoya. Po. Ayan. Bakit kaya sinabi na a community has loosely boundaries? Ano po, sa tingin ko po kasi, pwede rin po siyang tawag dito yung sinabi niyo rin po kanina, pwede pong mabago, pwede rin pong hindi. Siyempre po nakadepende pa rin po yun sa natin, sa government kung may mababago or hindi po. Yun po. Okay, what else? Ano pa? Has loosely. Pag sinabi natin loose ay no limits, not firm, may expand, etc. Bakit kaya? Yes, Princess. Mistrike po. Kasi po, di ba, wala siyang limit po. Kasi po, syempre, pinubuo din nga po siya ng mga tao. Tayo pong mga human, wala pong limitation yung ating mga improvements po, di ba po? Marami tayong pwede pang maisip na bagong idea na idagdag sa isang community natin. So, na-expand po siya ng na-expand kasi nga po, patuloy po na nadadagdagan yung mga beliefs po natin sa isang komunidad. Okay, very good. What else? Aliyah. Aliyah Reyes. Ma'am, try lang din po. Sige lang po. Pagkakaintindi ko po sa loosely boundaries po, yung as an individual po, tayo binubuo. Pwede din po tayo magkaroon ng, iba't ibang community po, ganun po. Okay, very good. So, elaborate ko ha. A community has loosely boundaries. Ibig sabihin, no limitation na i-expand or pwedeng ma-detach, pwedeng umalis ka doon. So, for example, babae ka, nakapangasawa ka ng nasa ibang lugar. So, may community ka mismo, then pumunta ka doon sa asawa mo, doon ka nanirahan, so na-expand na yung community mo.
community mo na rin yung community ng asawa mo. So, ibig sabihin, nadadagdagaan ang community natin. That's why we are belong to more than one community because a community has loosely boundaries. Now, it is not firm in the sense na pwede siyang mawala. Halimbawa, ay NC ka, nagtiwakil ka kasi nagpunta ka sa ibang community or sa ibang religion community which is born again. So that way, we're going to set, that way, we can set that a community has loosely boundaries. Kasi nga, pag tayo ay lumabas o pag tayo ay umalis sa outside, shell natin, pag umalis tayo sa shell natin, nadadagdagan ang ating kinabibilangan na community. So it's either madagdagan or mabawasan. Parang friends natin, nadadagdagan. Tapos as time goes by, nababawasan. Kasi nakikita na natin kung sino talaga yung totoo sa hindi totoo. Nagigets po ba? Nagigets na? Opo. Okay. Next. Next po, a communities can be within communities. How? How? How communities can be within communities. Yes, Irish po, ma'am. Casada. Irish. Halimbawa po, ma'am, sa magkakaibigan po, di ba po, 5 po kayong magkakaibigan, isang community na rin po yun. Pero po, dun po sa 5 magkakaibigan, meron ka po dong isa or 2 close po. Kaya po ano siya, parang communities within the community po. Same circle of friends po kayo, pero mas close mo po siya kaysa po sa iba. Okay, very good. In that way, you really understand what is community. Very good. Next, Andrea. Andrea Kylie. Hala, napindot. Ay, napindot lang ba? Opo. Okay, Debbie. Debbie Manalo. Yung sa ano po, dito sa school po, di ba po, yung school community po, pero doon sa school may iba't ibang tao rin po or iba't ibang community na belong. Kunwari po, yung set of friends, set of teachers, ganun, di ba po, iba-ibang community sa loob ng isang community rin. Okay, exactly. And that is my example dyan sa picture. Our school is our community. So, meron pang community sa school. Teachers community, college community, senior high school community, section community, clubs community, class officers community. Yung mga tropa nyo, community din yan. So, napakarami ng community na meron din ang isang community. That's why communities can be within communities. Okay? Next. Communities may move. Ano po ibig sabihin nun? Communities may move. Communities may move. Yes, Geraldine. Ma'am, since ang community naman po ay hindi lang nakabase sa geographic eme, di ba po? Yes. Even if you move to another place, pero same pa rin ang beliefs and culture nyo, you still have the community. Yeah. Yan po, ganun po ang aking Okay. So, according to Geraldine, even na umalis ka, dala-dala mo pa rin yung culture and beliefs na paniniwala natin. And sometimes, so, minsan naman, ang nangyayari, nakakalimutan na natin yung mga bagay na meron tayo doon sa dati natin community kasi na-adapt na natin or natututunan na natin or nadadala na natin yung kultura na meron doon sa pinuntahan nyo. So, in terms of communities may move, so yung migration affects the community also. And we need to adapt kung ano man yung ating community na mapupuntahan. So, napakahirap kapag urban to rural or rural to urban. Ibig sabihin, halimbawa, probinsyana pumunta sa Manila, Manila pumunta sa probinsyana. So, iba't iba yung paraan nila kung paano sila mag-a-adapt. So, sometimes, yung mga probinsyana, syempre, probinsyana, dala-dala pa rin talaga nila yung kultura na meron sila sa Maynila. Ngayon naman, ang nangyayari, pag nandun na sa Maynila, pagdating sa
Pag umuwi na sila ng rural or ng probinsyana, parang hindi na marunong makakilala, Englishera na, parang kinalimutan na yung culture na meron siya in the past. So, wag ganon. Okay lang na ma-adapt natin yung culture ng iba, pero wag pa rin nating tatalikuran yung ating sariling paniniwala or sarili nating kultura. Unless na talagang hindi naman siya dapat paniwalaan talaga. Unless na hindi naman dapat talaga natin siyang gawing perspective sa buhay. Di ba sabi ni Rizal, ang hindi daw marunong tumingin sa nakalimutan ko. Hindi daw marunong Pinanggalingan. pananggalingan at paang Gitas. ano, daig Hindi paang makakarating sa ayun, di makakarating sa paroroonan. So, like, parang ganyan siya. But still, communities may move. So, ang tinutukoy natin dito is, it may move. Okay? Next. Next po is building community through modern technology. Ano pong ibig sabihin yan? Building community through modern technology. Yes, Geraldine. Through modern technology. Ngayon, ma'am, di ba, meron po tayong pandemic. Lahat ng tao naninibago, but still, the community exists because of the modern technology, which helps us na ituloy kung ano yung community na meron tayo. Okay. Virtual. Yes, very good. So, we're living in a modern world, modern society. That's why we can build community in social media platforms. Yung mga dating apps, yung mga Facebook, YouTube, uh, even in Google Meet, meron tayong community because of the media. Okay? So, dito, sa building community through social media, iwas scam na lang, iwas sa poster. So, nasa sa atin kung paano tayo maloloko or hindi. Ganun. Kasi nga, virtual siya eh. Virtual world siya eh. So, mahirap. Mahirap makipagkilala sa lahat. Pero okay lang naman. Explore yourself. Kasi ako, nag-explore na ako dati. Char. Okay. Next. Institutional perspective. So, pag sinabi naman natin institutional perspective, magkaiba si social institution at saka si institution. So, punta muna tayo sa yes, dating asal mo implemented. Okay. So, magkaiba si social institution at saka si institution. So, dito muna tayo sa social institution. The social institution po, it is the backbone of the society or that makes up the society. Ito ang bumubuo sa ating lipunan o bumubuo sa ating sa ating society. So ano-ano yung mga uri ng lipunan o ano yung mga social institution na meron tayo? Hospital, pamilya, market, school, government. So those are the establishments or the social institution that makes up the society because without that, there is no improvement in our society. So those social institution, those establishment helps our society to have progress and to have improvement. Okay? Now, what is institution? The institution are the laws, the norms, the practices that we obey through that social institution. So every social institution have this set of norms, rules, and regulation that we need to obey, that we need to follow. Ibig sabihin, kahit saan ka mapadpad, merong rules and regulation na kailangan nating sundin. Even in virtual world. So, here, in Google Meet, meron tayong rules and regulation. You need to open your microphone kapag kakausapin ka and you need to mute kapag hindi. You need to open your camera pag may Google Meet. So, meron mga set of rules and regulation na sinusunod tayo. Okay? So, magkaiba si social institution at saka si institution. Next. Loading. Now, my question is, what if there is no such laws? Paano po kapag walang laws? Walang practices, walang rules,
etc. Yes, Jane Rose. Mama, magiging magulo po yung takbo po nung isang community po dahil po wala po silang batas na sinusunod. Yes, very good. Debbie. Pag po yung isang community walang law po, parang walang direction po, tapos hindi po mapupunta doon sa development na kailangan ng isang community kasi po magkakaroon po ng pagkakagulo kasi hindi po magkakaroon ng pagkakaisa. Yun nga pong meron na po tayong law hindi pa po halos magkasundo-sundo. Paano pa po kaya pag wala na yung law? Okay, exactly. Everything will be in chaos. Chaos na nga, may law na. What more kung wala pang laws, kung wala pang rules and regulations? Like, dun sa mag-ina, yung sa Gregorio, yung sa Binarel, may laws na nga tas wala pa rin parang hustisya. What if there's no such laws? Lalo na, sigurado. Okay? So, bakit po ba daw may laws, may rules and regulation? So, according to George Hudson, ewan ko kung nabasa niyo sa PowerPoint, ang regulation daw o yung institution daw can able to constrain and enable behavior and choices. Pwede siyang constraint in the sense that it refrains our freedom or restrain our freedom. Parang feeling natin wala na tayong kalayaan, but it can also be enabled to do choices and to do an action. So here, sabi niya, regulation is not always the antithesis of the freedom. It can be its ally. Pag sinabi natin antithesis, parang constraint, restrain, nung kalayaan. So sabi dito, ang rules and regulation daw ay kakampi natin. Bakit kaya? Bakit po ang rules and regulation is gawin nating kakampi at hindi kaaway? How? Bakit kaya? Anyone? Yes, Jane Rose. Jane Rose. Ay, joke lang, mama. Wait lang po. Ako po, ma'am. Irish. Kasi ito po yung makakatulong po sa atin para hindi po tayo mapahamak. Tsaka kaya naman po nagkakaroon po ng rules and regulation para din po sa ikabubuti natin, para din po yun sa kapakanan natin. Yes, very good. Mishi. Mishi. Kaya po may rules and regulation para po hindi na po tayo makagawa pa po ng mistakes sa iba pong tao. Okay, very good. Debbie, last one. Debbie. Di ba po, pag may rules and regulations, kung alam po natin sa sarili natin na tayo po nasa tama at nasunod sa rules and regulation, magiging ito yung regulation po, yung kakampi natin para po maipagtanggol natin yung sarili natin. Okay, exactly. Very good. So, here, the rules and regulation is for us to be feel safe, for us to be feel secured, and for us to be feel comfortable. And another example is yung mga laro. The rules and regulation sa mga games. Once na hindi mo alam kung paano siya laruin, kung ano yung dapat hindi gawin at dapat gawin, syempre, game over, matatalo ka. Pero kung alam mo yung mga rules and regulation na meron ng isang laro, alam mo yung mga rules and regulations sa ML, sa COD, sa ROS, so madali kang mananalo sa isang laro. Nag-iintindihan po. So, hindi natin siya kaaway. Kakampi natin sila. Kasi tayong mga tao, kahit ako, ina-admit ko yon, guilty din ako, at alam kong guilty din kayo, once na nakarinig tayo ng bawal to, bawal to, bawal to, feeling natin, ang sama-sama, parang feeling natin, pasanan natin yung mundo kasi lahat na lang bawal. Pero hindi natin nare-realize na those laws or those rules and regulation is for us para maging safe tayo and para maging okay tayo. Pero meron kasing ibang nanay or parents na sobrang lala. Talagang ayaw ka na yatang palabasin, ayaw na yata talagang pagalain ka, ganun. But syempre, appreciate pa din natin kasi meron tayong parents na nagbabawal sa atin kasi okay. Next. So, understand pa rin natin. Next, to regulate human action, institution, structure, incentives, and sanction. So, of course, once na hindi ka sumunod sa mga laws, at pag sumunod ka sa mga laws, magkakaroon ka ng award,
or pwedeng magkaroon ka ng penalties. Pwedeng magbayad ka, or pwede kang makulong, o pwede kang, for example, pag puro baksak ka, puro 75 ka, I'm not sure kung uso pa yun sa mga magulang nyo, kasi uso siya sa mga Wattpad, yung naga-grounded, like, okay, hindi ka pwedeng mag-ML, hindi ka pwedeng mag-COD kasi nga, puro 75 ka. Pero kapag nag-aral ka ng mabuti, ayan, bibigyan ka ng new phone, may award ka, ililibre ka, etc., etc. But I want to remind all of you, Taurus, na huwag kayong gumawa ng isang bagay kasi iniisip nyo yung incentive and sanction. Ibig sabihin ko po, magpapasa kayo ng requirements kasi gusto nyo. Nandito kayo sa Google Meet ko, nakikinig kayo dyan, hindi dahil required, kasi dapat gusto nyo. Gawin nyo kasi will nyo. Hindi nyo iniisip dapat yung incentives and sanction. But since nobody's perfect and also I'm guilty of that, example ko na lang, yung face shield. So, yung face shield, parang hindi natin will na mag-face shield eh. Kasi nonsense naman din. So, ang ginagawa natin parang ginagawa na lang nating sombrero. But dahil iniisip natin yung sanction, penalties, sinusuot natin. But not for the sake of our health, but for the sake of the sanction. Naiintindihan nyo? So sometimes, we're doing some things na hindi dahil gusto natin. Ginagawa natin yung isang bagay kasi wala na tayong choice, kundi gawin lang natin. And regards to your requirements, hindi ko kayo pinagmamadali doon. Gusto ko gawin nyo kasi gusto nyong gawin. Hindi dahil wala lang kayong choice. Nagigets niyo po ako, Taurus? Ha? Hindi dahil gusto mong mag-aral kasi gusto mong maging proud ang mga mama mo. Yes, isa na yung factor para maging proud sila. Pero gusto ko mag-aaral kayo para rin mismo sa sarili nyo. Para sa ikahappy nyo, ganun. For your own happiness, parang ganun. Your will. So in broad terms, institution are categorized as formal institution and informal institution. So pag sinabi natin formal institution, since institution is yung mga laws, and formal, so those are the written documents or legal documents na nakasulat. Talagang nakasaad sa batas, nakasaad sa Bill of Rights. Ito talaga yung rules and regulation na nakasulat. Pero pag sinabi natin informal institution, those are laws or those are practices that is not codified or not written. Kumbaga, nakasanayan na lang gawin, kaya ginagawa. Like po and opo. Ang po at opo po, hindi naman siya nakasaad sa batas na kailangan kang magpo at opo. So, pupunta siya sa informal kasi practices na natin yon na kailangan natin na magpo at opo kasi it is a sign of respect lalo na sa mga matatanda. Ano po? Another thing is yung mga practices na meron tayo. Like, sinusunod natin yung parents natin. Ganyan. Hindi naman totally nakasad sa batas na kailangan sundin na talaga may article 1, 2, 3, ganyan. Parang sinusunod na lang natin or nag-obey tayo because of sign of respect and because of practices na meron tayo. Next, civil society perspective, it is distinct to market and state. So magkaiba siya sa market at saka sa government. Kumbaga labas na siya ng government. So ito yung mga private government or private agencies na tumutulong sa mga tao na hindi natutulungan ng government. Alam naman natin kung paano tumakbo yung government. And hindi lahat is natutulungan ng ating government. That's why there are different NGOs or non-government organization na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Pag sinabi natin non-government organization, those sa civil society, dito papasok po yung mga non-profit sector. Pag sinabi natin non-profit sector, hindi ka naguhulog ng mga barya dyan sa mga mang-inasal, sa mga Jollibee, dun sa mga lata nila para sa sariling bulsa ng Jollibee. Yun po ay foundation nila para makatulong sa mga orphanage, sa mga orphan, sa mga batang nangangailangan ng tulong. So it is non-for-profit. Hindi siya ginawa para kumita. Ginawa siya para makatulong sa ibang tao. And that is civil
society, perspective in community. Next, ayun yung example. Philippine Red Cross, mga Philippine Animal Welfare. Ayan. Next po, meron tayong different social movements. So, pag sinabi nating reactionary movement, bilisan ko na. So, pag sinabi natin reactionary movement po, they tend to react to the new changes because they want to restore and preserve our culture. So, pag meron mga pagbabago, ay, hindi naman dapat ganyan yan eh. Kasi ganito yung ginagawa namin dati. So, pinapresent yung culture. And, ang mostly na naapektuhan dyan yung mga tribe eh. Kasi hanggang, as time goes by, umuunti na ng umuunti yung mga ethnic groups natin. So, they tend to preserve those culture na meron tayo. Next, conservative movement. Halos tulad lang sila, but ang conservative movement, they strongly resist change. Ayaw na ayaw nila talaga ng pagbabago. Para tong mga nanay, or ito yung mga lolo, lola natin, na mga matatanda na talaga, na napaka-conservative. Magsuot ka lang ng palda, ay nako na, anong sasabihin sa iyo? Magdikit lang kayo ng lalaki, papakasal na, yung mga ganon. But ngayon, iba na. Iba na ngayon eh. Nabuntis ng lahat, nakapanganak ng lahat, wala pa ring kasal na nagaganap. So, iba na ngayon. Hindi katulad dati. Next naman, reform movement. So, in reform movement, meron lang silang konting babaguhin, pero hindi lahat ay gagalawin. Kumbaga, i-reform lang yung specific area without destroying the whole system. Like, yung mga batas natin. Yung mga batas natin, nire-reforma yan. Dinadagdagan or pwede siyang bawasan. Pero hindi totally aalisin o hindi totally babaguhin. May i-reform lang. Okay? Next, revolutionary movement. Revolutionary movement is through violence. Example dyan ay yung sa mga katipuneros natin, mga KKK. But in the Philippines, nagkaroon tayo ng revolution na peace lang. Peace revolution, which is during the time of Corazon Aquino. So, nagkaroon din ng revolution noon, pero hindi siya gumamit ng violence. Okay? So, pag sinabi natin revolutionary movement, they want new social order. As in, totally babaguhin lahat. Okay? Kaya, mayroon tayong mga constitution, mga 1936 constitution, 1945 constitution, 1943 constitution, kasi totally na-revise siya. Okay? Next. Organic perspective. The organic perspective will be focused on the small workers na meron ang communities ng rural or urban. But mostly, ang papasok dito ay yung mga rural communities. Kasi in rural communities, hindi sila ganun ka-modern. So they need a new set of skills, new set of lesson for the development of their lifestyle or their livelihood. But sometimes, minsan, nakakaawa yung mga mangingisda, yung mga magsasaka, lalo na yung mga magsasaka. Sila yung nagtatanim ng palay para sa atin, pero sila rin yung mismo ang walang makain. Why? Kasi hindi naman totally magsasaka sila is yung sakahan na pinagsasakahan nila ay kanila. Nagsasaka lang sila pero hindi kanila yun. So, it's so sad na sila yung nagbibigay ng palay sa atin or nagtatanim or nagpapakahirap ng palay para sa atin pero sila pa yung pala yung walang makain. Okay? So, tinutulungan niya ng mga local government units. So, mga grassroots levels, ito yung mga small workers na meron tayo. Next, last one. The functions of community. So, ito yung mga function, bakit mayroong community. Okay? The first one. Number one, it is more on economic. Production, distribution, consumption. Pag sinabi natin production, producing the goods and services. Ibig sabihin, dito nagpo-produce, nagmamanufacture, gumagawa ng mga goods. Pag sinabi naman ng distribution, supplying the goods or distributing goods in each place. Pag sinabi naman natin consumption, ito na yung gagamitin natin or use of all the resources. So the main
function of the community is to provide its member livelihood to the use of resources. So it is through trade and commerce. Ang pakikipag-kalakalan. May nakalimutan pala ako. So organic perspective, pwede natin mailagay dyan yung mga barter-barter. Kasi during those ancient times, wala pang pera, nagbabarter lang. Kung ano yung produkto na meron ka, yun lang din yung ipapalit mo dun sa produkto na gusto mo. And nakakatuwa kasi nausod siya ngayong 2020. Di ba sinare ko yun sa inyo? Na nag-join ako dun sa barter community. And then, meron dun si Andal, yung mama ni Andal. Nagtanong siya sa akin kung ano daw yung ipabarter ko dun sa sa bag. So, nahiya naman ako. Sabi ko na lang, ay, meron na po nun. Meron na nakabili, Wala naman si Andal dito, no? Ayun. Tapos meron mga nag-join din doon. Ayan. Next naman is socialization. So, of course, the socialization is one function of the community. Because if there is no socialization, if there is no interaction with other people, paano natin maipapasa sa the next generation or maipapasa natin sa iba yung mga culture, yung mga beliefs na meron sa atin. That's why socialization or interaction with other interaction in the community is very important. Okay? Next. Next is the social control. So in order to predict or to set conduct and behavior of the community or the members of the community, kinakailangan may social pressure. So nandyan yung mga laws, mga batas, and it is one of the function of the community. That's why ang society ay mayroong government institution to provide the governance in the society. Number 4, social participation. So also the community provide its member different association, different organization for them to participate. So meron tayong iba't ibang organization sa barangay na pwede nating salihan. SK, mga paligsahan, etc. And even in school, yung may mga quiz bee, di ba magkakaroon tayo ng foundation? So yun, nagpo-provide ang school ng mga event na pwede mag-participate ang mga students. Okay? Last one. The mutual support. So in terms of mutual support, kinakailangan na magkaroon ng cooperation and solidarity in terms of community. So in community, they encourage to help one another. Actually, alam niyo yung crab mentality? Ang crab mentality thinking po talaga or crab mentality trait noon is merong mga crabs sa isang timba. At ang kailangan nila is makaalis doon. So, kailangan nila maghilahan pataas para makaalis. But now, nag-iiba na yung trait ng crab mentality. Imbis na hilahan pataas para makaalis, ang nangyayari na ay hilahan pa baba. As time goes by, natututo na tayo maging selfish. Napaka-selfish na ng mga tao as time goes by. Parang sarili na lang lagi ang iniisip. Okay? So, hindi po pwede yun. Next po, ang activity natin po for this week is virtual interview with the barangay officials, with the leaders of organization, etc. So kahit sino, pwedeng SK, pwedeng kapitan, pwedeng konsehal, pwedeng mismong leader ng organization, or kung walang-wala na talaga, nanay or tatay nyo na lang. As long as alam ng nanay nyo kung anong organization ang meron sa lugar nyo. Ngayon, kailangan nyo lang ng proof na nag-interview kayo. Pwedeng chat, tapos screenshot, pwedeng mag-video kayo, tapos screenshot lang, video interview, sa chat, sa messenger lang. O kung magkakapit-bahay naman talaga kayo, edi mag-picture na lang kayo, mag-selfie kayo. Pero hindi nyo kailangan pumunta sa barangay, ganyan. Kailangan lang chat at messenger, video call lang. Pero kung magkatabi lang yun ng bahay, okay lang. Then, andito yung mga questions na itatanong nyo. So, English to, then Tagalogin nyo na lang. Ngayon, kung English ang sagot nila, okay lang din. Kung Tagalog ang sagot nila, okay lang din. So, ang kailangan ko sa Schoology ay yung picture o yung proof
na nag-interview kayo at saka yung sagot, sana ilalagay yung sagot dun sa comment section din dito sa mga questions na itinatanong nyo dun sa in-interview nyo. Okay? So, meron pa po bang tanong, clarification, recommendation, suggestion? Wala na. So, pag may tanong, yung deadline nito is bago kayo mag-exam. Hindi ako masyadong mahigpit sa deadline. Alam niyo yan. Okay? So, kung kailan kayo may time, as long as hindi pa bigayan ng grade, pwede kayong magpasa. Okay? Tapos po, kapag may tanong, edi doon na lang tayo sa GC. Now, meron ata kayong Google Meet. So, I hope na marami kayong natutunan and marami rin akong natutunan sa mga sagot nyo. So, vice versa lang. May natutunan kayo sa akin, may natutunan din ako sa inyo. And thank you for that. So, have a nice day and thank you sa lahat ng umattend. Bye-bye po. Bye-bye. Bye, ma'am. Thank you po. Okay po. Ganito yung discussion natin, ha? Magkaiba kasi yung 001 eh. Kasi sa yung 007. Major subject niya to eh. Okay, bye-bye. Bye-bye po. Okay po.